Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalunasan, ikalimang battle para karong gabi una. UX vs Shido, yung ato bakbakan, no? Yeah, siyempre daghang salamat sa nang tao nga naa diri karon nga ginuguras pa rin nga kalihukan, siyempre sa mga maguwang sa eksena nga nayak sa duwa, Rapolo, siyempre sa convenio karon Apollo Sports Bar, MN Production, Wild Kid Records, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, siyempre Off the Chest, Ginebra San Miguel, Habak, Street Pharma, Vinukid, og siyempre Chongs, og dila ta dugayon, gikan pag Olo Bam, make some noise for Shido. Yeah, Street Pharma, Bad Media, Kalye, Chongs, Think Positive Wear, Crank Dot, BSK, Rapolo. Yeah, gikan pag Mandawi, make some noise for UX. Yeah, good shout out sa mga galang sa Pangandagoti. Yeah, good Nooks, MB. Kani ba yung tournament battle with beat. So nagsabot na sila. Gipili ni Shido nga siya mauna o kira sa ni UX. Non-tournament battle, paminaw na to! Round 1, Shido. Yo, naya kalbakan, boy game! Tugoy yan eh. Para na mga suwa yan eh. Check. Ay, pwede na mali. Yeah, yeah. Champion versus champion na aroy babaon. Champion di ay ka, unsa katong sapon. Champion daw siya, tungod rapod sa taghak. Ikaw ray naka-champion nga way appeal sa flip top. 11 years ago, panganiya DJ UX. DJ Judy ay kay tanan kanta puros remix. Chiki chiki chik, pati kaayo ka utrip ang akong chiki chiki chik. Layo ra na sa chicken leg. Ultihan, hantod maulian. Ang tawag niyang Onidemi kay Uni-chan. Ako pinaskikan, pero legit tanan. Kini kay Piki ang produkto kay made in Japan. Hait ninyo na peligro ay palabig pabilib. Tingog ray hait nimo. Ugo manday ka, punit tingog sa iring. O maipikig sira. Ultihay, ang gusto ni Abay. Ug alanganin ang suwat manghapong sa freestyle. Ulti niyan tanatan, murag level 1 badan. Murag tato kay di na matangtang. Kining ako kantang lagi sa muastang huyboan. News alert, pusilot samtang kastorya murag Charlie Kirk. Nagapak ang mga perso, imong barang salat. May lang joke ka man ako, ahat pagagat pamayra kayo. Di sapat ang kalag sa may Olimpio. Klaro nga walay unod, panguntan na ko boss. Kinsa na may musunod tupos, mga dalungan pagtumog sa akong bala. Na priso mo salon, nasan karon kinsa ang naibara. Ha? Yeah, go! Yay! Hey, hey, hey! Hey! Yeah! Yeah! Game! Sak daw do, masitang banato. Ay gara-gara, sak ka klaro. Ang banao, sak kanao. Inyo natin, kang madaro. Balutuan tubak na pakindi na. Sige, sindirato, di masindikato. Kainitiga mo, di masindikato. Kuputahin na gikat sa taga-sindikayo. Awal-awal mahimutang. Kung aganda kayo
ay basig ko bang mahimo pa na mahibutang kada kumo mo kakaliguan karpo sa pistay matagamdaman nano kang diliman agaatang habog ang pusti kay madagdagan yabong ka sa multi yung ganamanam hamog na gasulti nga doon ay alam sinukod mo ay kung hindi ka kalagan tulog ko kay tulig ang alakarat sa lumon ko isulti maarang-arang sa kalayo sa ako na nakabang kinasupod na ako sa upi naman ang buwan kasi sa data pagkikari ito masapawan dahil huwag kailangan ko ito sa kalasakana di makasaman kay kuwang sa bakit tirang mahatag kalahian sa hapolo gakit bisag sa pikas matagpadin magpukol sa bakit kung ang gulayat matuwang sa tirador nga David di pinakapahina wala pa mausap-usap ang pasalamin sa buwang maukablo karoon na sukali makakalokhan kung nalang sa balik di ka makabukan kami nalagot di ba ikaw para baka sa mga kamanan kung nagalito naman kung baga ikaw hamagan yung wata sa anino mo di makatapada kay wala na kadakonog kalaikon isa may sabon na to ka champion atay kayo bumira o inana ikaw bumiringan na ipit akong nakita oy kabuang kami tumurag barong timong yabang murag sakura kay tungag pambasket pa uslot sabi tayo nga dagdagan yapiki kang ihikot katong guma sa pantalan time Tayo, tayo, lights na tayo sa kurang. Yeah! Pagpakis at meninyo eh. Yeah. Kabaw ka mo, isa iyahang kasabayan upan ni siya sa banya, tanawa asa dagan sipan kay pa Manila, siya na adiri sipan pangi sa buhay, ikaw pang biiski looya bataa, nabiyaan na siya pagkali, diha UX ay maunhan pati ka pay tira jud ni Ban, idol nas mga tangalo si UX nas mandawi kaduwa raog tabanog hugo manigot, kuwang sa paninood o si Ban kay Navan, si UX nagukod yahaya jud ni Ban, ang TM kay libo-libo si UX man po naa, apira ni Jan Leo si Van maka-starstruck, rapper nga di fuck up di nagay ka-star, ang karir pa jud na stack up kaluoy, sa imong kaugalingon ako pa ni mo UX, padayon sa pagunong naa kay anak diba, unahalang na siya wa na maila, sa pipila nga giila-ila matik na mamatik ka, yabya gagamantik ka o dili rapper iya, papakit sa kahakan niya kusog daw kumanggatas, may nalang na imong anak wanay panggatas joke ra, basinyag machoke ka dumulming ni ingon kung sila kay na-broke pa saman mo abay ka, ayaw na lang may pa ako ganay sa putol, maingon ako kay Aina gusto ka mo may ka, kanani ang mic ako nalay bahala sa asawa hello Maika kalma ramatagpi ka, siging-sigingan siya di kada nas eksena, wag ihapon ka nga maila pag sure diha amigo pagkawalay klaro, nakontra ni mo siya ito congrats, sikat na ka yawa o ira yung kalahog ka na ira ng inana pero ay kapahala ako ra ang bahala para lang puputol sa liyong aning gabay yawa huy unsay may ka nabuang yun ni ang pangalan sa kong asawa kuno Judy pagkabuang mura kuno
Basin ko nung ikaw matang bugo. Hawa na lang basin ko nung ikaw kay hanuman. Ato sa lapo-lapo pamutos sa manukan. Yo, pagpati kay Mawaw. Yo. Ay. Yo. Lakas na rin, round 3. Check. Shoutout sa tanan nga nakarino. PSK. Ikaw di ay si yo ex man, you in the shit. Extra kayo, ako kay ex-convict. Dakpan sa practice, wala ko'y atraso. Kaso, hitman nga asintado, si ex-communicado. Kalmarang galawan, tukok sa tambayawan. Iko, tsuka sa bala, bisan asa kamutagan. Daan, naning anad, gaan. Tikag sa magtaman, muatang timaan. Ni sa bangag, piso-piso, ipaikot ng ulikot. Matapikot, isagit ko mo paikot. Na ay kibot ka mo, itot, sikot-sikot. Yawa ka. Karon mo matinga nga nung isungkol siya. With beat ang gusto kay hatlok sa akapela. Maong dito ni Tando, iya man ni Krono. Hutang na'y tao bars, rematch na sa Rapolo. Kadaog kaha na kung wala ni ang beat. Gidaog raman na sa iyang tingog na pilit. Ayaw pagpa-feeling how, di pakitang kaamaw. Bisan asa pangaliga, tuwaan ti kagaw. TRB, BSK, Rapolo, Usprout. Patag mo ti kahagtod mo, hunong nakapang-cloud. Nakuha kay Bout, luksan ti kaslaw. Kung mapildi ti kaswipit, murang di pa na nako ikaw proud. Real shit. Time, let's go, UX! Yeah. Akapela ko asa ko. Reklamo sa witin kay di ka mao. Nabuwak ay ko'y bahala. Tanaw nagkabalo. Nakulo kong maigo ka na sa akong kamao. Ang bagong hakit sana yung dapit. Maayo ganit nila yung nga ripit na rugapit. Iayo bain sa muna kumainitan sa kayo bain. Kung sa mga sabasakan ng bara magalit. Kung kaya naman na makahawat matama sa alit. Taman nga mapagandungan para sa akin. Okay, way na siguratuhan na mapaka sa akin. Nabuang na lagi. Usaman ang reklamo. Ano tas nakapila. Mabuang delikado. Ako ra ang bahala. Ayaw na og reklamo. Kay ako ra ang bahala. Labi na ko no gidayo. Gidayo lang nabuang na ka. Ako'y bahala. Itos ka lang alam. Taman laman naman maisa na ka. Ano tas nakapila para mausa na ba? Nabuang ng palaon sa ayos. Ibang reklamo. Ay kapalang ako nulunong. Ako'y bahala. Ako'y tulong tanan para lang ulong. Ay kumatanga ako. Kunod sa puton. Pasensya kaya akong cellphone naguba. Niagi si mana ko no ako kay giduka. Pasalamat ya kay naguba ko no akong cellphone. Duwa pa. Duwa ka sumba tulo ang sison. Sigurado makadugo-dugo. Nabuang nawang pagkalit ka na pulo-pulo. Nabuang na gusto na pulo. Magkagupo-gupo. Para ako tinako gusto magtulo-tulo. Oy, ayaw lang ka pala ka kayo. Tuas manungan. Tapila man to. Tapila man ako sa 35. Balik na dito. Balik to paliutso. Oy, kabuang nanikago na unsa na. Nagagag reklamo. Oy, ako'y bahala ba. Basta lang ko nung dili mo ni ma. Liptan niya, UX, di mo nagpangana. Nabuang na ka, sige tanawo na to. Makaya kong imong dala karon dili ka katog. Ako'y bahala ka rock, Rizal pagkanay magbog. Pero tanawo na to kung insay titrang gabog. Nabuang di madudlan, sama pa sa ulan. Murag sakit-sakit na gani sa tutulan. Asa man na tubig, akong kaliman sulit. Ako rin bahala para dili na ipaligid. Hordo. Sorry. O kung ganahan mo itong video, tabangin ninyo ba gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Di na kayo nabugat, pero dako na kayo nagtabang para na mo. Shido vs UX, magbaka na itong balik ko! Yeah, so, kato nga battle kay promo battle. Ang judges na to paraan ni ang mga audience na to live. So, i-comment lang ninyo kung kinsay tanaw ninyo nga daog. Shoutout Shido and UX.
Sorry kayo. Gubag gino silpo no bago pa nayo. Daghan kay rason yung extaya anyways. Salamat sa whiskey. Chicken lick. Ito mga to. Naon na ninyo. Sa tanan nga nangari. Abot ko sa tournament battle. Brr.